Ayun mga kabuka, welcome to sa akong channel. Ayan mga kabuka, nako karon sa ako ang munting kusina. Muna akong kusina mga kabuka. Oh, wow! Mga kabuka, mag kilaw taog bat. Oh, no! Ayan mga kabuka, muna akong kilawon mga kabuka. Oh, wow! Muni sa bat mga kabuka. Okay? Ayan. Kinahanglan hinluan pa natin ng mga kabuka para siya makilaw. Let's go. Ayun mga kabuka, maghinlo na ta. Muni sa bat. Kani. Muni sa akong Oh, wow! nga natay lamas. Kuan lang sibuyas at saka kuan anang tawag ani luya. Siyempre maghilo ta mga kabuka. Okay? Mga kabuka, lamas na punta. Siyempre, kinahanglan sa lamas. Ayan mga kabuka, humanatag hinlo, humanatag limpyo na nato. Nga, wala na po tayo lamas. Oh, wow! May suka.
Karon makabuka, butangan tayo sa suka. Oh, no, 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 no. Halang gamay, di mo kanya halang. Suka. Yan, siyempre, tangan to siya og lamas. Oh, no, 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 no. Maglamas. Tangan, siyempre, na asin. Asin sa mga buka. Oh, no, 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 no. Ha? Nga? Siyempre, kinahanglan natin ang pitsin. Oh, wow. Okay. Ayan mga kabuka, mauna na siya mga kabuka. Oh, wow. Kalami. Okay. Oh, Ayan wow. mga kabuka, mga una ta. Ayan mga kabuka, humana. Oh. Sa mga kabuka. Muna siya ay among kirilaw. Okay. Oh, wow. Isa mga kabuka ang tagbat. Ayan, asawa na ko. Ayan, anak. Ayan. Okay, mga una. Gahit mga kabuka, gahit. Ayun mga kawawa, hanggang dito yung video ko. Thank you so much for watching. Thank you. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe, share, and like. Bye-bye. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.